Titingnan mo nga yung live ko sa YouTube. Diyan ka na? So, Karikawan News TV, shout out! Sa Dubai. Walaan mo saan? Ang hina naman ng signal dito. Ay, oo. Ngayon mo lang alam. Nung nakilala mo ako, di ba? Nasa ako. Sa Lebanon. Akala mo saan ako? Tapos lang namin kumain. To show you the beautiful country of mine. Wait. Colette, shout out Colette. Wait. Ano ba yan? Hindi ko na alam ibalik. Ano ba yan, Colette? Shout out the boys and the girls. And also Koala. May mga shout out. Para na lang tayo nagla-live dito sa labas. Paktay ka. Matatapos na namin kumain ulit. Pero syempre. Yeah. Kulang na lang microphone. Sana yung pulutan.
Oh my God, ang t-shirt na talaga ang maganda. Kainis ka. Mm. Baka mamaya si Bigots pala nanonood. Baka mamaya si Bigots nanonood. Hindi ko kasi nire-replyan. Ng mga senior, siguro masarap ka magluto ulit. Adobo sa ginataan. Adobong may gata? Sino pa ba? Siyempre ako to, no? Grabe ka. Bilbil ko. Ako to kulit. Hindi ka tagalan naniniwala, no? Ako to. Traveling Hobbies TV, kabayan, mayong hapon. Mayong hapon. Dudu. Wala ka mo ng isda. Yes, mag-love shout out. Travel and Hobbies TV. Uwi na. Ayun. Uwi na din. Din ka mo diri Travel and Hobbies. Tapit lang ka mo sa Carrefour. Kuya, signal. Nakalipat na ka mo. Antonio Salvador. Hello, host Antonio Salvador. Where are you from? Pagkalo yan ang signal mo mo daw. Hindi ate, ito rin wala din oh. Walang signal? Anong meron? Anong panyaga? Yes, of course. Pagkalo I yan would like to thank the sponsors. I would like to thank the sponsors of my walang sponsor yan na kuya. Myself for this rainbow. Ba, hindi ko makita eh. Pangmalakasan talaga yung pulutan mo. Traveling Hobbies TV, thank you, salamat Gid, and all Antonio Salvador. Thank you. It's okay lang yan. Gusto ko talaga yan. Napapansin mo ako kulit. Yes, Antonio Salvador, please comment down where are you from. Pag ganyan ang buhok mo. Batang bata ka doon. Parang basa ang hindi ko gusto dahil tubig na. Advance happy birthday. Tapos na ang birthday ko. Kaso lang, ang live stream ko for my birthday, hindi pa matuloy-tuloy. So, nag-resched ako, kabayan. At magandang with seat, inalis. Maganda ba? Oo. At least naririnig niya yung kausap mo. Saan bang naririnig? Hindi ka nakasaksak. Kaya may Display. Hindi ko saksak, hindi ko madala yung ano.
Thank you so much. Pero yung birthday ko sa, ano, risked pa doon sa, nakatamsa ka na doon no, sa aking birthday LS. Hindi ka ba nagla-live travel? Oo, pero hindi ko pa alam yung schedule kasi wala pa akong time dahil busy sa work. Tsaka hindi pa timing. Pag wala si amo, kailangan wala si amo. Let's have some Pepsi. Ay, wala naman. Uhaw. Ay, hindi ka pala nagla-live. Base ka baligya ka isda. Mahilig kami sa isda. Nag-upload ka lang sang fishing nyo. Okay. Puntahan ko mamaya. I-replay kita. I-replay ko mga videos mo. Wow, talaga. Sige. Sige. Kaso na pag nag-live ako on the spot. Titin ka subong. I'm a vegetable. I'm a vegetable. I'm a vegetable. I am vegetable today. I am vegetable. I don't have batteries to play. I'm unstoppable. I am stoppable today. I'm stoppable today. Taga City ko ka. I'm stoppable today. I'm stoppable today. Anong oras ng dalawa? Sige na, thank you. Mababay na kami.
Thank you so much, kabayan. And happy is mga replay kita sa mga videos mo. Okay, thank you so much for watching.